sa Nagtabon ngayon. Yung mga kasama namin nandun na, yun o. Yun o, yun. Yan. At yung isa, diba? Yan. Lalaki nga ng alon, hindi ko ba alam kung makakaligo kami. A few moments later. Inabutan po kami ng ulan. Ito yung mga kasama namin naghahanap ng mga masisilungan dahil basang-basa na kami. Wow, mga nakaka-proud naman yun. Pinapag-break yun sana duminas. Ang hirap Nilalamok na daw kasi siya. Kaya magpapaapoy na siya. Grabe talaga itong mga survival. Ano yan eh? Dala-dala yung bako. Wala ba? Ano yung camera ng ulan? Yan, dinaw na. Okay, ipapost ko to after 5 days. Emergency outing lang. Maya, pasok ko lang ang emergency. Buti pala yun. Buti pala yung mga emergency Ito pa yung mga emergency outing. I felt illegal. Yan po yung may birthday. Si Kuya Mark na yaw. That's why nandito kami. At maulan. Yan, si Borge, the pretty boy. Oh. Yung hangs na hangs, oh. 분신사바, 분신사바, 오이떼 구다사이. Wow! Wow! Abol! Wala! Kami ngayon sa dagat, guys. Oh? Grabe. Hey Brad, what's up? How's your NAGTABON? Oh, so guys, we're here in NAGTABON, so we enjoy with together with Josue, Pastor Josue. Yeah! Hi! Kung nakikita nyo! Ganda guys! Boy, siya lang. Oh my God! Sir Tokyo! Pwede mo yan ako na mamaya yan. Papalugi ako. Papalugi lang.
Nakulangan sa paa. Sinong kulangan? Nakulangan sa paa. Sinan. May video pala dyan. Kita pala yung mga subo mo kanina na. Kita yung isang kamay mo na takot. Kuya. Malaki ng kinuha tapos ang iguha yung kanin. Kaya bisa pa sa tulad ha. Ano ba yung kinuha niya lahat ng kanin dito?